internet. Good morning ulit mga ka-dragon. Medyo nagka-problema yung ating internet. Nagtatali kami guys ng ating nag-ground. Buyas na naman ang hawak namin. Wala yun. Hello mga ka-dragon. Hello sa 13,000 viewers. Yes, live dito sa Mindoro. Medyo gumaganda na ang presyo ng sibuyas. Kaya bawal mag-adapt. Kami lang pwede. Bawal mag-ada. Yung dalawa nag-adas na. Oo. Ay, kininit. Si Tintin nagsibuyas din pala. Hindi na. Sibuyas, ladies. The onion, ladies. Dragon fruit. Yung mga paisa-isa guys na napapasamang puti. Ang lipstick. Pang sisi. Sisig. Sisig ka nga? Sisig sibuyas? Sisig. Okay, Lagi natin pwede sa pa ito ka? Sabi mo magpakambing ka. Dami sa kamday. Ano pang ang kamday? Ang tinda ba namin ito? Uwe. Halin mo yun ay kainin mo lahat. Ay, saka na natin tutulan? Oo. Pabilugin mo muna. Pagbilog ka nga. Iko na lang natin sabay natin kay Yung nakaraang sinagrow nila guys, yung pinulot-pulot lang nila, naka-2,000 kayo. kung di namin kinuha yun, ang 2,000. Kung hindi namin ni-rescue yung sibuyas. Nakatagilan din tayo, 5 kami naghati. 3 na yung suso. Sa sisig. Ganito guys yung yung spaghetti. Kung mapapansin ninyo, yung laman nila talagang yung kanyang dahon nag-extract. Nag-extract. Kanyang dahon nag-extract. Sama ng puno. Spaghetti yan? Tuloy yung dahon nyo. Kapag nag-kulok-kulokot na yun yung dahon. Spaghetti. Kung sa Princeton ni Papa Huli, sa may alukon, ang dami nyung ganito. Ito nakaabot naman na inuod sa May mga ganyan lang. May ilan lang rin. Kulap pa. sa gandrain pa man nila yun. Ano pang tali? Yan, shout out kay Ryan Marmaldos at kay Albert Valenzuela from Davao City. Hello po, Sir Albert. Yan, shout out sa inyo dyan.
Ganito, hindi nasama ko. Si DJ matataba dito. Mga ganito yung kabanapan niya eh. Sir? Si DJ. Mataba niya. Minsan ginagadoble ko yung pag may nakita ako doon sa ginapan niya. Kinukuha ko. Kinaya. Ganito ang ibukod talaga. Ayun talaga. Saka yung mga may lulugan talaga. Yan, shoutout po kay Sir Ben Abad at kay Sniper Moto. Hello po, good morning. Kay Sir Joel Latona, hello po. Hello. Shoutout sa inyo dyan, mga ka-dragon. Kukulot. Yung guys, oh, kulot-kulot yung daw. Spaghetti. Tingnan mo, oh. Ba nagaganyan yung atin? Ay, bilan. Ganda na daw. Ipilit mo. Ay, nako. Ganda na daw. Ang ano ngayon guys, presyo ng sibuyas, update. 45. 50 yung sadyukan. Salandrahan ba yun? Salandra. Salandra. Sa Jupan, 45. Sayang 5 piso. Ito malungtot na rin. Kung sa inyo kasi, ano na talaga. Sa amin sana mag-abot ng 60. Fix na yata sa 50. Kapag makadalawang red bag ulit tayo, 2,000. 1,000 pala isang red bag din yan. Pag 25 kilos. Ang isang red bag. 40 eh. Ayun, hindi magmamahal naman yun. Sabay nyo na naman ito dun sa ano eh. Doon na, Sabay natin kila papa. doon na magtimbang yun eh. Ano ko? Ang pagkatuloy. Lang hindi nila uwi yan. Hindi pwede ano hindi na. Palayo na rin ang pagkakutan ng traktura. Ano? Isa daw. Dagdag tayo. Hindi ganda. Uwi niya daw. Kita lang naman niya. Sila Master Dragon, si Kuya Billy yung ano, paldo. Sana 45. mukhang paldo sila. Sana all paldo. 45 ang kilo. Ito, bilog ko to. Kasi lang pala. Ngayon, punta na doon ka po. 45 na. Kailan kay Sarah? Ito? Patubig na ba sila doon? Wala pa. Ay, ito sila ng patulog. Ayun. Pag natubigan kasi nagaganda. Walang uhaw na uhaw. Pero pag nasobrang naman, ano, lungkot din. Doon kasi siya nag-apa, sa kabula. Pag natubigan ka. Yan to ano daw siya. Banlik pala yung din sa ganyan. Kaya lang kasi daanan kasi. Pagkata
tawon doon. Yung bantay eh. Pero Basta lang po doon may nagbilog mga na siya, bantayan na nila. diragyan eh si Louie sa gilid ng kuha. Nagchile. Sa isla. Ha? Ayaw niyan sa isla. Pwede man yung tayo. Kami man tayo. Ang tan. Kami mag-rent na. 5,000. Hindi na magbago ang ano na daw, no? Gusto ko lang yung form. Pag mo, lang silang form. Hintay ko kiro na daw. Ayaw niya na daw pa rin tayo. Kasi ano yun, parang kasulog-tilo ng Mindoro kasi nakatanda ka na dito, lupa. Ano yan pala? Ito ay oh. Tulong mo, ang sulog-tilo yung mga pila. Kasi ano lang, halos tayo lang yung nagbaysihan mo sa bandang norte. Tayo lang yung nagsasipay ng May siya. Pangasinan. hindi katulad ng palay. Kahit sa Mindoro, maraming palay. Sino ka mo na sana yung mga taga Mindoro magtanim-tanim ng sibuyas. Dati, kailan ulan na yung magtanim ng sibuyas eh. Ito guys, so mga pahaba na to, mga bilog pa to. Sa pag ano, hanggat green pa yung pan niya, magabilog pa to. Pag nagbilog yan, saka namin ibenta. Pero maganda tingnan. Hindi lang kasingit. Isingit namin sa mga ano. Buti na lang guys yung nagtimbang kagabi. Alas 12. Shout out. Alas 12 ng gabi nagtimbang. Ang mga bibilog ba nyo? Mga pickles kaya yun. Ayun yung mga gusto nila. Mga guys. Ganda. Tuyong-tuyong na nga. Ready to eat na. Ready to eat na. Low. Shout out po kay Eddie R. TV, kay Kaputi. Yan, hello po sa inyo. Hello po, good morning. Ilan yung views natin? Hello sa 36,000 viewers. And shout out po kay Ma'am May Orquesa. Hello po, Ma'am May. Hello po. Sa puto. Puti. Gusto niyo po ng puting sibuyas? Wait guys, oh. Sisi. May ganun din pala na niligaw. Gusto ko pala lang. Makita ng dalawang senior television na yan. Madix! Ano, pahinga kaliti kayo tiyo. Ano oh, grabe oh. Sobrang taba ng puno oh. Pangit yung ganito, oh. Yung sobrang taba ang puno, hindi magkalaman. Napunta Punta na, lahat sa dahon. napunta na lang sa dami sa Bulugan na talaga. Sa palengke kaya magkano yung per kilo? 70. Maganda. Sa Manila yata, 150 daw. Hindi parating mura-mura.
Yung mga mura kasi nabibili niya sa palengke, yun talaga yung may meron, hindi sila Galing umaangkat. storage yun. Hindi, meron silang sariling tanim. Kaya mura. Sabi nga ng mga nasa palengkeng iba, talo daw sila sa mga nagtitinda sa online. Kasi nga, mga sariling nilang tanim. Kaya mura. Eh, yung mga sa palengke, naangkat pa kasi nila yun. Pasa-pasa. Kaya mahal. Kaya pag nag-direct kayo sa amin, benta namin sa inyo to, lang. 80. 60 lang guys. Ano deal? Yan, comment down sa mga pa-reserve. April pa yung akin. Kaya ano daw yun sa inyo? Lapit na? Ilang tulog na lang? April katapusan. Last batch na kami mag-harvest. Yes, ba? Sa inyo, ang huling malakha. Nagsug Ay, may uod. Nabusog na rin lang yung mga buyer. Hindi pa kami nag-harvest. Nag-stop baling na rin lang sila. Busugin na natin yung pa natin. Yung storage natin, mahal na yung uli. Yung hindi tayo bili. Pakay ka nila. Kanan niya amin natin sa bilat mo. Shout out po kay Sir Joel Dinos from Saudi Arabia. Hello po, Sir Joel. Samahan nyo kami Ito pang tali mo dyan. alis na kaming depend pa. Magkapera na naman tayo. Pambiling gamot. Pambiling gamot sa Saro. Oo, palaki eh. Kayo mag-iwan ng panggamit. Puro lako manal. Kadami pa. Yung sila papabaan. Yung sa amin pa. Baka yung amin panggamit na rin. Puta eh. Napunta sa panggamit. Dahil konti lang na-harvest, panggamit lang. Agwala at gidday. Hindi ko na. First time na rin yun. Sabi ko, Ate Jo, nag-harvest na baga ako. Ay, JJ, ganyan na ganyan ako noon. Kasi kaya ako mainit. Mahirap yung ano. Dito sa guys, sa katabing, sa La Corba, may nagpakamatay na daw dyan, nag-dictate. Oo. Kinaya ang depress. Dahil Tuyot. natuyot ang kanyang sibuyas, eh malaki na yung gastos. Mahirap kasi Hindi na, inutang pa daw ang punan. sa magsasaka talaga.
Makaon ka talaga. Pag yung ginagamit mo, Bakal ka no. utang mo. Bakal na kaya. Kung makita mo nga rin kasi yung pinaghirapan mo. Pero napakahirap talagang magsibuyas kaysa sa palay. Kasi ang palay pwede mo lang iwanan yan pag once na natanim. Pasyal-pasyal lang wala. Hindi ka tulad ng sibuyas na ano. Wala, pinanula hanggang anihin. Hindi mo pwedeng iwan-iwanan. Hindi ka pwedeng hindi kayo magkalma. Araw-araw ka talaga sa bukid. Minsan doon na sila natutulog. Mas matagal na yung oras nila sa bukid kaysa sa bahay nila. Kasi ganun eh, no? Ganun lang yun. Kailang nandun sila sa mundo. Pag isla na talaga yung beauty niya. Ba't hindi natakot mo isa? Ibang ginat na yung takro. Sabi niya, tag-isa raw silang bantay eh. Doon daw sa pagbusil. Hindi ko gusto ni kuya mo doon matulog mag-isa. Meron ang pandoon, bunggagao. Matutulog ko siya doon sa tubo nila. Ba? Ang pinakapin. And shoutout din po kay Ma'am Sonia Lonyosa from Lipa City, Batangas. Yan, hello po sa Yan, mga hello taga po. Batangas. Kay Sir Nestor Taong from Hawaii. Yan, hello po sa mga taga-Hawaii. Yan, kay Gaya. Gayem. Kay Gayam, good morning Gayam. Hindi nakapuot ni friend. Kay Sir Anonymous. Yan, shout Yan, out. hello po Sir Anonymous. Hello po. Sa Monday guys, Monday. Harvest din tayo ng pala. Sana tumama rin sa pala. Mahal ng palay ngayon guys. Sana laging ano, ganito. Sana laging ganito pabor sa Kahit magsasaka. patag araw para makabawi mo. Kaya Itong nga, ulan, Tsaka yung mga kwan man lang no, mga katulong din. makabawi ka mo ang mga ano, Kalungaw din, lungaw din. ilang panahon na tayong Kawawa din kasi so, kasi kami alam na namin yung kalakaran ng pagsasaka, yung mga presyo ng palay, yung mga produkto ba ng magsasaka. Talagang hindi siya tumataas, napakadalang lang yung tumatama sa presyo. Kaya hindi makalungaw-lungaw ba ang mga magsasaka. Aray ko, parang Guys, ito yung Ay! mo. Ayan oh, hindi ayan oh, yung nagadikit-dikit. Ayan, nung kwan nga din eh. Sabi ko, ano yung Makati dito? Oh? Na, kung malapit na sa tenga ko. Uod. isang sibuyas na yun. Harabas. May harabas sa tenga ko. Ay, nakakasal. Ito yung madaligan ko. Yan, good morning, Ate Risa. Kamusta ka na dyan? Kamusta Kami na kayo nag-awit. ni Kwan? Nag-uwi ka at nag-alas ka din. Naka 10,000 rin daw sarra. Makarte mo. So, Sila, sa lasa lang naman. ito rin. Oo, dito. Pangkasama na. Sa mga bibing yun.
Kahaba. Pinatabi na rin pagod sa isa. Ha? Kaya mo sa ganito lang. Ay, buti ako, may bayaran ko. Yung tabi ko, pero ako yung tabi ko. Kung sinanay na naman, ito utang niya na naman yung lahat. Ay, naku. Sabi, usapan na nga namin ni Ige, kami talaga habang nagupit sila, kunin na namin yung mga ibang tabi-tabi nila para wala. Patuloy mo na, isugot mo na dun sa kwarto. Ganun gawin nila sila papa eh, may depilit naman na. Wala sila ng sako. Kami na nagsuligta. Pagkali na magsuligta. Ang gupgupong kami paila at suligta. Ay, wow. Kasama mo dito. Ang dami yun. Ang paganda ito, hindi na makuha doon. Naratingin yung marami. Po. Kasi sa mga alam mo kung natin Pagbigay ng gatas. Wala tayong bandang na tayo dun. Karami lang si kasi Eligaya. marunong magkali mo. Tanggal ma. May inis din siya. Tumurot siguro na isa. Siya pagawa ko rin. Pero siya, tulog ng buwako. Sana kung tubig lang yung tubig. Kami na dun eh. Tubo man. May kubo nila yung gawuan na. Maraba na. Wala ka naman sa mga. Tubo. Magapit. Shout out po kay Ma'am Zenica Mondroya. Kay Joren Tolentino yan. Shout out din. Nagpagparas. Na-shout out din si Joren. Hello, Joren. Mga bata eh. Jorin na drawing Hello, naman. Joren. Happy ang puso. Nag-shout out. Happy yan.
ay. Na. Ang lugpag na to. Tanong ko kami, taggagay sa kamilang. Puro taggagay sa kamilang kuma. Tataggagay sa marilo. Walang tanim kung paano sa bahay nila na magsisibis. Ang kutsilyo ay. Siguro sa timbang yung aming kagabi, launa na. Mantok na rin yung ano eh, mga nagagawa. Buti nakikita pa nila yung ano ba? Maghapon sila Pagod na. nagkakungat-kungat ka. Siyempre mas marami silang buhat. Mas malaki yung buhat nila. Ito sana ako gabi. Tapos mo. Tapos na. Ito yung babae ng lutumba. Ngayon nagpunta. Nagpunta kami. Hindi kami nagtali. Malaki ng diferensya. 5'1 lang sa kanya. Sa akin 5'5", 5'3". 5'3 plus. Sabi niya pa sa akin, hindi ka nakasunod. Sabi niya pa sa akin. Wala siyang malaki. Wala yung complete na. Oo. Hindi siya isa pa namin kung magtali kami. Sabi ko, ate, kumpitin mo muna kaya lahat siya sa'yo. Baka malit mo muna. Ate, kumpitin mo muna. Dalawa silang babae, may taga-total na. Ayan. Mga taga-sakal. Ito yung pot nila. Diyan lang yun sa bahay. Hello po, Caros and Ibarang. Kamusta naman yung sibuyas nyo dyan? Sa Nueva Ecija, di ba nakarabas? Harabas. Maraming harabas sa Nueva Ecija. Hello po kay, ay, Iskaya pala sila. Kay Sir Robert Rosal. Hello po mga kapatid. Shoutout din po kay J. Rose Kilang Guillermo. Hello
kay Sir Mark Jason Anen Aglag. Daming nalugi dito sa amin, pati gay nagbasit na sibuyas. May narabas na rin at purpur lang tibinukol na awan. At purpur mapay lang tibinukol na kasi. Wala, ganun din yung sa nanay. Mapuksa. Hindi pa Yung naman sa nalabas amin, yung ganun na nga din yung kwan. Mga green, yung mga nasa picture, mga kulay green yung mga uod. Yung green po ba yung sa inyo na uod? Kasi yung sa amin yung green eh. Pakita ko na dyan. Maghanap ako dito. Ito, marami rin po dito dito. Pero napupuksa naman po nila kaagad. Kaya ano. Ang pinapang-spray nila yung Bruprea. Matapang yan. Kaya lang mahal. safe. Liit-liit eh, kamar-mar. Sa amin isprayan nga ulit yung mabili. Ayan, thank you so much po sa lahat ng nag-join sa aming live. Yan, hanggang dito na lang po. Thank you so Thank much. you. Ingat po kayo palagi lagi. po. Bye-bye!